What's up guys? DownShiftVinci here. Ano lang to mga paps, papansin nyo, dito ulit ako sa Caloocan. Bibisitahin ko si si Cutie, si ate na Cutie. Hindi mga paps, bibili kasi ako ng wheel bearing para sa Raider 150 FI ko. Ano na kasi yun? Maalog na. Ilan pa lang yung natatakbo? 13,000. Maalog na yung wheel bearing, tapos gumigewang na yung likod kapag nagko-cornering ako. Kaya papalitan ko na mga paps. Pwede nyo sabihin, bakit sa ba, di ba? Bakit dito pa sa Caloocan ako bibili ng wheel bearing? Pwede naman sa mga kasa. Dahil nga kay Cutie. Hindi mga paps, may sinadya rin kasi ako dito sa Caloocan, kaya isasabay ko na rin. So ito nga guys, bibili ako ng wheel bearing dito sa Remcore, kasi doon bagsakan ng mga stock parts ng Suzuki. A few moments later. Grabe yung wheel bearing mga paps. Likod lang yun Likod lang yun. Nasa 1,100 agad. Alak ng putek. Ano bang budget? Ay nako. By the way, nakabili na ako ng yung para sa telescopic ko. Kaya hindi ko na rin binulag yung biyahe ko dito kasi para isang biyahe na lang. Isang biyahe na lang. So pag uwi ko mga paps, siguro kinabukasan, papakabit ko na kay Kuya Junel yung binili ko na pang XRM para makabit yung telescopic na gold. Tsaka yung mga Yayamanin bolts, papakabit ko na rin mga paps. Tsaka ito nga pala, ito rin pala sinadya ko dito sa Caloocan. Bibili ako ng RK sprocket. Sana may stock sila. Kakabit ko ulit kasi yung yung RK ko na 41 ng likod. Ang size kasi noon na set 1441. Ngayon bibili ako ng 15 na sprocket. So tingnan natin kung may stock sila. Bayan, malakas yung ulan. Boss, may RK kayo na sprocket? Wala na. Ano lang sukat? 13. Salamat. Ay, wala mga paps. Kasi yung yung 1441 na sprocket, siya, malakas ang acceleration pero kulang sa top speed. Pag naka 15 front ako sa 41 na rear sprocket, parang pa rin ako naka 1438. Parang stock pa rin. Ang ganda kasi na stock sprocket ng ng Raider 150 FI Ang ganda ng acceleration, taas din ang top speed. Sir, may mga RK or SSS kayong sprocket? Wala. Salamat. Yun, may SSS dito natin. Is meron kayong mga SSS sprocket pang Raider 150? Meron kayong lang, yung front lang? 415 15. Sige, kuha kayo sa 415. Ayos. Uwi na ako. Uwi. 10 seconds later. So ito na guys, papakabit ko na yung mga yung hinihintay nyo. Pasensya na kung natagalan kasi gusto ko kasi sabay-sabay na So ito siya mga pop. Ito na yung forks. Grabe. Sasabay ko na rin yung mga Yayamanin bolts. Then wheel bearings mga pop, sasabay ko na rin. Tapos papa-adjust ko yung rear suspension ko kasi malambot Ito nangyayari sa wheel bearings ko mga pops. Tingnan nyo. Ayun gumagalaw, tingnan nyo. Nagagalaw ko. Dapat snug fit lang yan na kapag ginegento mo dapat hindi umaalog Ang nangyayari kapag nagko-cornering ako tapos mabilis ang takbo, yung rear wheel ko para siyang nagbababol. Ganon. Parang dumudulas. Kaya hindi ako confident magpatakbo ng mabilis sa corner. So sasabay ko na rin yon. Tsaka yung sprocket, ibabalik ko yung RK. Then yun nga yung telescopic. Nakabili na ako ng pang XRM na nilalagay sa loob Tsaka shoutout ulit kay Idol Motofeel. May motorfeel ng mga Honda. Kala ko Honda. Yun nga, shoutout ulit kay Idol Motofeel. Laking tulong talaga na nabigay niya. Kasi yung comment niya sa sa vlog ko about dito sa pagbili ko ng Thai parts,
na Yayamanin and ano, sa inner tube. Sabi niya 260 lang daw sa Honda, order lang daw ako isa bumili pa ako ng ano, ng bagong ano, diba, bagong sprocket ng suspension ng XRM. So nakamura ako mga paps, kasi totoo niya muntik na ako bumili talaga ng ano ng stock yung isang buo isang buong front shock ng XRM. Muntik na ako bumili, may mga nag-inquire na ako then yun, buti na lang yung Honda na malapit sa amin may stock sila, kaya hindi ko na hinintay. Kaya Idol Motoville, shoutout, maraming salamat Pops, maraming salamat. So ito na guys, papakabitan natin, then tingnan natin kung ano magiging resulta, kung anong performance sa mga ganitong klaseng ano, front shock. Pasensya na talaga kung natagalan. So magiging busy ngayon si Kuya Junel, kasi marami ako ipapakabit sa kanya, marami ako ipapagawa sa kanya. Sana lang talaga nandyan siya. So anyway guys, hindi ko na ipa-vlog yung pagpunta ko kala Kuya Junel. Tingnan na lang natin kung nandun siya. Okay? Sige. 10 seconds later. Yeah. Pasensya na, aga masyado. Medyo marami kasi kung papaano sa'yo ngayon. Papapalit ako ng bearing, tapos papa-adjust ko yung ano, pure suspension sa likod. Oo. Tsaka kabit natin to. May binili kasi akong bagong ano, na telescopic. Ganito? Oo. Oo. Tsaka sprocket na sinabay-sabay ko na para isang puntahan na lang. Mag-almusal ka muna kayo dyan, aga pa. Mag-almusal ka muna, aga pa. Ako nang muna lalagay. Ako rin, mag-almusal din muna ako. Ay, nadurog na. Grabe. Kaya pala kaya pala nag-ewang na ano. Yung open. Nabili mo open din. Ewan ko, sabi ko pang Suzuki. Kulang mga yung NSK sana na ano. Yung sa lato. Pang Suzuki sabi ko Hindi ko alam kung anong mga ano dyan Pero bakit tatlo? Di ba dapat dalawa lang yun? Hindi, yung sa sprocket. Sa sprocket. Open, no? Open nga? Oo nga, alam ko yun, yung parang may cover na ano. Meron ganyan, no? Oo, may ganyan. Kaya dapat dalawa kasi parang durog na yung sprocket, bearing. Sabi akala ko ina-adjust lang sa swing arm pero yun yan, magalaw na. Grabe, durog na. Durog na yung bearing.
Yun, paano mo na ano to? Ano? Style dyan, luluwagan mo muna konti ito. Lalawagan lang to. Sisignan mo konti para mapihit mo. Tapos pag sakit mo lang to, luluwagan mo naman siya para sumakal. Para hindi ito mapersa. Sabagay. Ito na guys, napakabit ko na. Grabe, 4 na oras din ang inaabot. Kasi pinakabit ko na yung wheel bearing, sprocket, then itong Yayamanin bolts, tsaka yung front shock na telescopic. So ang ginawa namin sa telescopic mga paps, yun nga, ginamit namin yung pang XRM, pero yung mismong spring ng ng Raider, yun ang ginamit. Kumbaga yung mismong pang compress lang ng pang XRM yung ginamit namin. So far okay naman siya, hindi naman siya lumalagot or what. Maganda result. Then yung wheel bearings, nakita nyo naman yung siguro yung wheel bearings, grabe, durog na. Kaso mahal. Samantalang sinabi ni Kuya Junel, mas maganda daw yung NSK. So far nagustuhan ko yung itsura ng Yayamanin bolts, grabe. Ang ganda tignan. Yung telescopic hindi ko pa nakikita ng maliwanag eh. Ang nangyari nga pala mga paps, medyo tumaas siya. Tumaas yung riding posture ko. Hindi katulad ng stock na telescopic na medyo salubsob. Eto, parang tumaas. Ewan ko lang feeling ko lang parang medyo tumaas yung, hindi na ako salubsob na ganun. Saka parang relax na. So, okay din. So, ganun na lang guys, balitaan ko na lang kayo kung anong magiging resulta na itong na to, modification ko na to, okay? Shoutout din pala kay Mark Anthony. Hoy Paps, maraming salamat sa logo astig talaga Paps, grabe. Maraming salamat. Ibale, babawi ako sa'yo. Formahan natin yung motor mo. Pero ganun nga Paps, salamat talaga, astig. So ganun na lang guys, babalitaan ko na lang kayo kung ano mangyayari dito sa telescopic ko. Then yun nga, yung sprocket din kasi diba, kinabit ko na rin. So you know the drill. Ride safe. Peace out. Hirap mag-filter. Shoutout tayo Paps. By the way pala mga Paps, yung mga shoutout nyo mga Paps sa dami kasi hindi ko maisa-isa Nababasa ko naman lahat yan. Hindi ko siya mamimension lahat Pasensya na kung hindi ko mamimension kasi ang dami nga. Hindi ko matatandaan lahat. Itong pagbablog kasi walang script impromptu lahat to Impromptu lahat na nangyayari kung ano lang yung iniisip ko sabihin, yun lang yung nasasabi ko So salamat talaga, yun lang guys. Pasensya na
Layo ng parking ko sa SM Manila pa.